Sino ang lalaki sa inyong dalawa? Ako. Ay, ikaw. Sige. Paano yan, Beb? Kung makatch mo yung bouquet, paparis kita sa lalaki, okay lang ba sa'yo? Okay lang ba? Papatol? Ngayong gabi? One night? Mong pigilan, hayaan mong kusa, humawak ka sa'kin, sundin ang damdamin. The women reception of John Roswell and Jillian Pearl, our Mr. and Mrs. Jamaican! One, two, hey, set. Up. Dito ka muna. Alam niyo ba kanina, sabi ko, nakatulog na lang ako sa kwarto, kakaantay sa mga kandidata sa baba, kasi syempre, bet na bet kung makita si Alexi Brooks. Ngayon, nung dumating yung mga abay, sabi nila, Ma'am, gusto mo makita si Alexi? Saan? Tapos ito humarap. Sabi ko, ay, ibang klase si Alexi, sobrang, sipag, hindi lang nag-MUP, nag-abay pa. Okay, Alexi? Good evening, I'm Alexi Brooks. Iloilo, Abanse, bye-bye. Ay! Ano yung mamasya? Abanse, Takuro. Abanse, Soksanjen. Ang ganda, oh. Parang feeling ko bukas magpapagupit din ako ng ganyan. Pero, sige. Your name is? Jania. Jania Chinese? Hindi po. Ano? Pinoy. Pinoy. Anong bet mo? Foreigner o Pinoy? Korean. Sinasabi ko na basta mga ganitong mukha, may mga ibang ini-imagine ito kapag gabi, may boyfriend? Wala po. May nagkaroon na ng boyfriend dati? Never. Ay, so, V, palaban. Ay, sino po? Si Jack Cruz Servito. Sumisigit pala pa nga ako sa voice. Saglit na. Si Jack Cruz, dito ka. Okay. Ma'am, wala bang naniligaw sa inyo ngayon? Wala po. Nagpapapansin yung good morning ng good morning? Meron naman. Sinasagot mo, bakit ka kinikilig? Walang yakan, nandito siya. Hello! So nagme-message sa kanya, hello, nababasa namin. Kaso di ka nang nire-replyan, di pa niya feel. Okay. Kailan ka magiging handa? Hindi pa sure. Kasi mag-usap na lang tayo pag i-message ko. Thank you so much, darling. Let's... Oh, kulot na kulot yung ilalim mo. Ikot. Bounce. Ay, bless na bless. Bumabounce. Kahit ako anong bounce ko, hindi talaga nagbabounce. Anyway, mag-iipunan ko yan. Your name is? Celine po. Celine Dion? Celine na po. Wala, hindi ka ka na busog. Okay. Favorite color? Pink. Ay, babae. Kung meron kang kandidata sa MUP, sinong bet mo? Si Miss Iloilo. Ay, si Ido kita na yan. Grabe, pambato. Anyway, pakumpisa ang laban, daog na siya. Okay, may boyfriend? Wala po. Ex? Meron. Ay, gusto mo bang pag-usapan natin sila? Wag na. Sige, kalimutan na natin nakalipas. Thank you so much. Maraming salamat. Let's proceed to our next. Tignan niyo si Ma'am, napapailalim ng tingin. Kanina, ang very active niya. Sabi niya, kunin mo pa si ano ito. Sabi, tapos nung siya na yung susunod, sabi niya, nag-iisip. Okay, your name is? Jean. How old are you, Jin? 28. 28? Bakit question mark? Ayan. May boyfriend? Yes. Saan? Marvel. Bakit nalungkot ka? May boyfriend ka. Oo. Bakit maging masaya ka? Kasi ilang beses kayo magkita sa isang week? Depende. Ano kayo nagdi-date? Weekend. Saan? Depende. Mga chismosa talaga tayo. Okay. Next. Kasi may love ka lang. Pangalan? Cindy Taken? Taken. Ilang taon na? 4 years. 4 years. Do you plan to have this kind of celebration too? Of course. You can just visit my Facebook page, Host Cherry, for bookings and for the details. Charot lang. Kompleto kami ngayon, mga suppliers. Anong tawagan niyo ng boyfriend? Dear. Dear? May kilala ako, dear tawagan nila, naghiwalay din eh. Charot lang. Okay, ano yung mga dahilan kung bakit napasagot ka ni dear mo? Siguro sa ugali. Mabait siya. Very understanding. And, opo. Si dear mo taga saan? Ay, taga dito lang din. Okay, thank you so much. Stay in love, ha? O, hindi ko sinisira yung relasyon niyo, dear. I-last natin to si Alexi Brooks. Cute mo naman, JB. Nag-aaral? Yes po.
mo, mag-aral ng mabuti. Opo, kamusta yung mga module ni teacher na balik mo ba lahat bago nag-face-to-face? Mag-exam pa. Ay, mag-exam pa lang. Nakastudy ba? Wala. Oh, okay. Do you have a boyfriend? Mabuti, ano, dahil ang mga magulang natin ay talagang nagsisikap para makapagtapos tayo ng pag-aaral. Kung merong maniligaw sa'yo at mag-i-exam ka bukas, ganyan, and so on and so forth, you will entertain ba o hindi? No. Bakit? Wala ko interest. Wala siyang interest. Tumigil ka, kausapin kita after 5 years, dapat ibalik sa buwan. Thank you so much. Representative ng table na yon. Palakpak, Duwan! Ang cute-cute mo, favorite color mo, green, no? Yeah. Tingnan ang ano ko, pakita mo yung kuko. Kita yung kuko niyo. Oh, so cute. How old are you, ma'am? Any guess? Ikaw, bala ka. Sabihin mo totoo. Hindi, lokohin mo kami. Ilang taon? 25. 25? Ano? Oh my gosh, you look like ano? 18. Ganun talaga eh. Oh, cute-cute ka. Oh, hindi kami. Parang, you're so young. Oo, beautiful. Do you have a boyfriend? Sabi mo sumasagot ng mga ano, ex na. Kailan lang? Bago lang? Ah, okay. Eh, bago lang ka ba ng ulan? Ha? 2 weeks ago lang? Taga-tiin siya. Ah, sige, sige. I will not question where. Maaari ko bang malaman kung bakit natapos ang pagmamahalan? Nag-shargaw lang ako ulit. Sila na ulit. Ay, nag-shargaw lang ako saglit. Sila na ulit. Aray! O sige. Nag-shargaw ka lang ulit. Nag-shargaw ka lang saglit. Sila na ulit. Oh, ano lesson learned doon? Huwag ka mag-shargaw mag-isa. Dapat sinama mo siya. Bakit kasi hindi mo kasama? May trabaho. May trabaho. Dating sila. Paano mo nalaman na Bulgar? Nagburakay sila. Ano nangyari? Nag-call back ako sa messenger pa. Si girl sumagot. Oh my God! Ang sakit! Sakit! Okay na kayo dyan? Okay na ba tayo dyan? Di pa sabihin na. Pag kinausap mo, parang rapper. Ano yung isabi niya? Nag-shargaw lang ako saglit, sila na ulit. Ano yung pangalawa? Messenger, ano yun? Nag-call back ako sa messenger. Si girl sumagot. Pak! Nag-call back ako sa messenger. Pak! Si girl ang sumagot. Anong sabi ni girl? Wala. Mata lang. Ano? Titinginan. Paano yung tingin mo? Paano yung tingin mo pagbukas? Sino nakipag-break? Ikaw. Paano mo sinabi? Ayan. Dapat astig tayo, girls. Kung nanonood ka dyan, ito sinaktan nyo, sige. Paano mo sinabi na, walay na tayo, Tama na. Masisi na. Isa ako. Imagine, no? Akala natin mukhang 16 years old lang, may pinagdadaanan pa na to. But anyway, mahahanap mo ang totoong pagmamahal in the future. Iyak na yan? Bakit parang ka iiyak? Gusto mo yan? Ginawan. Ito talaga yung mga iniidolo kong mga babae. Kasi kahit na fresh pa yung sugat, kaya niyang ikwento kasi pinipilit niyang makamove on. Kaya nga po, andito yung mga tropa na nagpapasubo. Okay. Uy, ex pa na isa. Itong babaeng ito. Kala ko 6 na isa pang ex pa na. Broken ka. Pa ilang ba ex meron ka? Sinamahan kita saan, dalawa pala. Pero girl, you deserve better than that. You're so beautiful. Baka ma... Ay, ang ganda na no? Dito ko. Ganito talaga ang gupit mo. Oo, ikaw. Ang gupit mo ganyan talaga ever since? Or ngayong gabi lang? Kaka-graduate ko lang. Kaka-graduate mo lang ng? Bureau correction po. Ganyan talagang hair doon. Talagang brush up, pak, ganyan. Ang galing, ang ganda tingnan. Siguro kung hindi lumabas si Alexi Brooks din, hindi din tayo mai-inspire. Pero this time, I really appreciate you are so beautiful. Nakikita ko sa iyo yung lakas, yung tapang. Yun, diba? Do you have a boyfriend? Girlfriend. Yeah! Woo! Iba-iba ang paraan ng pagmamahal. Totoo yan. Tanggapin natin ang katotohanan. Ilang buwan na kayo?
Mag-11 months pa. Mag-11 months pa. Anong tawagan niyo? Beb? May pagganyan-ganyan ka pa, Beb pa na eh. Okay, Beb. Sino ang lalaki sa inyong dalawa? Ako. Ay, ikaw. Sige. Paano yan? Paano yan, Beb? Kung makatch mo yung bouquet, paparis kita sa lalaki, okay lang ba sa'yo? Okay lang po. Papatol? Ngayong gabi? One night. One night? Hindi daw ako Alexi Brooks eh. Gusto pang lumaban eh. Laban natin. 1, 2, 3, and go! Ano ba ang gawain na Alexi, man? Okay, dali lang. Kasi syempre gusto daw ni Bright makalantaw abis ang fashion show sa MUP. Gusto niya dasig ang program natin. So therefore, ginabali natin sa mga instruction ang nakakatch sa bouquet will be the winner. Palakpakan po natin. Ay, so, diri. Ikaw kita. Alright, nasaan na ang ating gentleman? Sir, sino yung tinawag niyo po kanina, sir? Please mention the name. Jagro! Jagro! Palakpakan natin, Jagro! Pangalan pa lang, Jagro! Mapapalaman ako dito. Okay, your name, sir, is? Clifford. Uy, ganda naman ng pangalan. Pang Amerikano, Clifford. Anong palayaw mo sir? Toto. Clifford, tapos Toto. Sir, kung Ilonggo, Toto. Ano mas gusto mong itawag sa'yo? Clifford o Toto? Clifford. Clifford lang. Okay. Clifford, sweet ka ba? Oo. Bitin mo. Kung ba? Paano ka nagiging sweet? Sa action. Actions. Ano ba? Naghahatid ka ng pagkain? Hindi lang pagka. Ano? Siguro regalo. Regalo! Sige daw. For example, eto tumawag ako sa'yo girlfriend mo ako, may sakit ako, paano mo ako i-comfort? Eto, Alexi i-test mo siya. Music. Ano tawagan natin? Love. Love. Kanain pa matsyang ko ito nagutom ako. Anong pwede mo mabuting sa akin man? Lang. May bulong ka na kaya kung wala ipaklat na kaya ito na. Bulong! Hatag niya sa ako. Dabi ko pagkaon kang kwarta dahil kayo bilang ko Clifford. Thank you very much. Alam to, hindi ka magaling. Marlito? Dito ka ba? Ang tagal namin hindi nagkita nito. We've been working sa Dilinanas. Kung makaupo ka naman sa akin para single? Single? Sabi niya, hindi. Okay, alright. So, in a relationship? Bakit parang ilang po? Ilang taon na? Bago. Ay, bago ng ilang buwan? 4. 4 months? Wow. Okay. Anong plano mo? Diretso na yan o gusto mong lumihis? Malalaman. Ay, malalaman. Hindi siya sure. Okay. Kung i-date mo si Alexi Brooks dito sa Sultan Kudarat, saan mo siya dadalhin? Sa bahay. Walang yato. 4 months in a relationship. Bago mo lang, tapos dadalhin ka sa bahay nila. Bakit sa bahay? Gusto ko na makilala siya ng mga friends. Very family-oriented. Pasok to, if ever mag-change yung mind mo, pwede mo siyang hanapin. Sir Jaguar! Sir Jaguar? Uy, ang cute. Saglit lang, si Sir may lahing yung Arabo? No? Ang pogi. Listen, tingnan mo sa screen, sir, Tingnan niya ang pogi, tapos, para siyang pag yung hinahanap natin, pag nasa-short tayo, umuutang tayo sa Bombay. Parang, nagka-girlfriend na po ba kayo? Damo. Nakailan na kayo ng babae na naging nobya, sir? Okay, mga marami, mga 5. Okay. Single? Single. Ano mga ex-single? Pero single na siya, walang importante. Single. Okay. Handa ka na bang magmahal muli? Depende. Depende sa alin. Okay, dali na kayo, boys. Nasaan na Okay. Eto ma'am, Sir Jack. Ito pa. Jack. Yun yung tawag ko sa'yo, Jack. Kasi pag tinawag kitang Jaguar, Madrid mama siya. Okay, ma'am, pinagpalit-palit ko sila, mama, para malito ka. Okay.
Okay, ang sasabihin lang nila ma'am ay, for example, ikaw talaga si Alexi, ikaw si Alexi ngayong gabi ma'am ha? Oo, sige. Ang sasabihin lang nila ay, Alexi, I love you. Okay? Uy, kinilig siya. Sabi niya, lumabas sa pagiging babae. Okay, unahin natin. Male number 1. Ang sasabihin mo lang ay, Alexi, I love you. Pagandahan ha. Music, DJ. Alexi, I love you. Parang nagbibenta ng sabon. Bibili ako niyan. Parang kukumpinsi mo ako dyan na. Para mabango yan. Okay, number 2. Ito. Nagustuhan mo ba yung una? Sagot din. Okay. Number 2. Ayan. Alexi, I love you. Bahala ka. No, 1, 2, 3, go. Alexi, I love you. Gusto mo ba? Ano sa'yo, okay lang eh. Pangatlo, huwag mo na kayong aalis ha. Sir? Kapit ka, sasabihin mo lang, sir, Alexi, ano kayo? Ano kayo dyan? Alexi, I love you. 1, 2, 3, go. Alexi, I love you. Oh, sweet! Kaya pala, daming napapa... Okay. Gusto mo, okay. 1, 2, or 3? 1. Ay, 1. Ay, okay, 1. Oh, sige. Okay, 1. Okay na, 1, 2, or 3? Sigaw, madlang people! Gusto natin to, aatin lang siya ng birthday, tapos nililito natin siya. Go, Alexi. 2. Sige. Last choice. 1, 2, or 3? Final answer. Oh, grabe, sugak-sugak mo. Patay-patsyad ka mo. Kita mo na. Okay. 1. Ladies and gentlemen, eto na! Ang galing ng feeling! The best ka talaga! Makukulit lang! Saktong best match! Mapapalaban ka ngayong gabi! Woo! Ladies and gentlemen, sabi ko sa kanya, Alexi, relax lang kayo. Alexi, paano pag niligawan ka ng lalaki, pinaris kita sa lalaki, tandaan niya ang sagot niya sa akin, 1 night? Okay, ito. Susubat ka rin sa akin. Ito na ha. Ibibigay natin yung kamay mo. Hawakan mo siya sa... Okay. Tatanggalin natin, Sir Juan. This is now your choice. Hurry on. Ay, halata. Tuwa kayo. 2 beses lang po na gagayahin nila. Sige ba? Yakap. Spread and roll. Yes? Gusto ko yan. Tabi kayo, sir. Gayakap lang na ano. Okay. Body. Gusto ko to. Tayo ka, ma'am. Ang ganda ni ma'am, ano, she is beautiful in her own way talaga. I really appreciate her. So, yeah, grabe ka na pa kasi. Yakap na. Ready? Harapan po kayo. Atras kamay. Tapos namin pa sa MUP. Panit ko. Ready? 1, 2, 3. And titigan kayo. Tapos yakap po, ha? Sir. Sa kanya ka po titingin. Hindi po doon. 1, 2, 3, and go. Kinutikan niya ba niya, mga pinakabuti? Pero mga pinakabuti talaga. Okay, last na lang. Bahala kayo, couple, ano? Yung sa liig, mukhang inaasahan niya na. Sir Jack. Total naman, sir, ay ito'y laro-laro lamang. Ito ay para pampasaya lamang ng ating couple. Di ba para sa inyo naman talaga? At sa mga ninang nating mangiyak-ngiyak na dito sa kakatawa. Okay, atras tayo. So I just wanted this moment to be romantic. Isipin na lang natin na ay gusto ko yung piling, sabi niyo. Bumaba, ito lang. Okay. Sir, si ma'am, gaganon lang, sir, ha? Tapos, dito kiss lang. Sir, kiss lang na ganyan, ha? Kaya baka maiwan yung makita sa vlog na kami. Sala ko pa. Okay. Kiss lang muna. Okay.
Kung matuluyan sila, may sponsor ka mo lechon. Ready? Atras konti. Ladies and gentlemen, tonight, hindi lamang po 2 puso ang nagkaisa, kundi 2 puso ang nagkakilala. Alexi and Jack, here we go. Lapit. Alam ba? Sabi niyo, diretso niya mas gumano na gano'n. So sabi, sadya, ate, ano ba, nakapuli, sinito ko sa malapit, pa, ganyan, ka, babae kita sa dahan-dahan. Sawabi kay balik. Hindi na, atrasado siya. Okay, so then slowly, sir, kumakan nga yung shoulder, tapos slow motion. Parang ko sa mga edad na gusto ko sa madasing, tapos slow motion. Slow motion. 1, 2, 3, let's go.